I'm so glad you had time today, love. Yes, love. Always naman. Basta for you. Actually, ako pa nga dapat mag-thank you kasi kahit sobrang busy mo sa work, you still make time to date me. Of course. You know what? Kahit ganun ako kapagod, whenever I see you, nawawala lahat. You really take my stress away. Grabe ka. Flattering naman. Maybe because we love each other, right? This is my favorite time of the day. We really complement each other, love. Perfect na perfect tong museum for our dates. Yes, I know. I love it. Para bang tayo ang may-ari ng museum na to. And we get to see these beautiful paintings. You know what I love? Yung pwede mong i-interpret on your own. May sarili kang meaning. May sariling kwento. True. Parang relationship natin. Yep. Are you hungry? Actually, oo. I'm sorry ha. Kailangan mo pa akong hintayin minsan. Alam mo naman. Priorities. You don't need to defend yourself, love. I understand. Busy ka sa ibang bagay. So, where do you wanna eat? Kahit saan. Basta yung walang masyadong tao. Para special. Perfect. I found this new resto. Medyo hidden. Hindi pa nadidiscover ng iba. Oh, game. Go ako. Okay. Victor, Yes, love? I love you. I love you too. Dear love, Andy here. At si Victor naman ang boyfriend ko. 1 year na kaming magjowa. At masasabi ko, smooth ang relationship namin. Bihira kaming mag-away. Siguro dahil matured na si Victor. 27 lang ako. Pero siya, nasa 40s na. Pero hindi mo talaga mahahalata kay Victor ang edad niya. Makisig pa rin ang pangangatawan. Maganda ang tindig. Yung tipo ng gwapong artista na kahit tumatanda, mas lalo pang nagiging kaakit-akit. In short, yummy. Isipin mo na lang, Malaian Veneracion. O kaya naman, parang Gistoni Alarcon. Isa pa, importante sa kanyang opinion ko. Lagi niya akong pinapakinggan. Nire-respeto niya mga choices ko. At higit sa lahat, kabisado niya ako. Kung paano ako mag-isip, kung paano ako kumilos, kung ano ang nagpapasaya o nagpapatahimik sa akin. Kaya masasabi ko, si Victor, ang man of my dreams. By the way, sensible kausap si Victor. Marami akong natututunan sa relasyon namin. At siguro, kaya ko gustong ikwento ang istorya namin. Kasi alam kong may mga babae rin dyan na naghahanap ng the one. At kung ano man ang natutunan ko kay Victor, gusto kong maibahagi sa kanila. And here's your table. Hi, Miss Andy. I'd like you to meet our new employee, Eileen. Eileen, si Miss Andy. Hi, Miss Andy. Hello, Eileen. Nice to meet you. Welcome to the team. Thank you, Miss Andy. Eileen, iwan na muna kita ha. Message mo lang ako if may questions ka. Okay, thank you po. Miss Andy po, right? Yes, and please, wag mo na akong ipo. Magkaedad lang naman tayo. Ha? Ilang taon na po ba? Ay, ilang taon ka na ba? I'm only 27. What? 27? Same tayo. 27 lang din ako. So, anong ibig mong sabihin? No offense ha. Pero you look like you're in your late 30s na. What? I mean, hindi naman dahil sa wrinkles mo. You just look mature. The way you talk, the way you dress. Compliment yun. Ano ka ba? By the way, sophisticated naman yung look mo eh. Ikaw naman, para kang teenager. Wait, what? Nang dahil lang sa young and fresh na skin ko? Nope. Dahil sa the way you talk and the way you dress. Ang harsh mo naman. First day ko ha. Correct? First day mo.
And yet, nambubulabog ka na ng work ng iba. Sorry po. I mean, sorry, Miss Andy. Okay, let me work. O, di ba? Ang sungit ng face mo. Kaya ka siguro nagmumukhang older. Smile ka naman minsan para hindi ka mukhang mature. I like the way I look, Eileen. You do your thing. Mukhang magiging exciting tong workplace na to. Good morning, everybody! Oh, ayan na naman pala si Miss Grumpy. Morning, Eileen. Oh, coffee. Coffee? For me? Yup, para sa'yo yan. Apology ko for calling you old kahapon. I realize na medyo rude pa rin ginawa ko. Okay lang. I mean, yep. Medyo true naman. I look older. Basta sorry ulit ha. Okay. Apology accepted. Yay! Time to work. Eileen? Gusto mo mag-lunch later? Oh, sure. Where ba tayo? May Taiwanese resto dyan malapit, if gusto mo. OMG, Taiwanese resto? Oh, bet ko yan. Let's go. Okay. Pero make sure na tapos ang deliverables mo, ha? Oo naman, no? Good. Si Eileen, bago kong katrabaho. Gaya ng narinig niyo kanina, magkaedad lang kami. Pero aaminin ko, hindi mo mahahalata. Mas mukha talaga siyang bata. At ako naman, masyado nang matured ang dating ko para sa edad kong 27. Siguro dahil na rin sa impluwensya ni Victor. Alam ko namang nag-adjust ako sa pananamit at estilo ko. Mas simple, mas prim and proper. Para hindi ako magmukhang sobrang bata kapag magkasama kami. Kailangan laging seryoso. Composed. Para bagay sa kanya. Pero noong dumating sa Eileen, na-realize ko, hindi naman siguro masama na maglagay ng konting kulay sa sarili ko. Si Eileen kasi sobrang masiyahin. Parang walang mabigat sa mundo. Halatang enjoy na enjoy niya ang kanyang pagkadalaga. At oo, dahil doon, mas mukha talaga siyang bata. Pero imbes na mainis ako, napasaya niya ako. Kaya siguro hindi ako nahirapang kaibiganin siya. Dumaan ang mga araw at mas naging close kami. Hanggang sa isang araw, hindi ko na malayan. BFF ko na pala si Eileen. Good morning, sister! Good morning, sister! Okay, today is exchange breakfast day! Tara na, doon na tayo sa pantry. Huy, kakarating mo lang, magpapantry na agad. Oh, bakit naman? Tapos na yung mga habol kong trabaho. Kahapon pa. At isa pa, wala si boss ngayon. Kaya tama na yung pagpe-pretend mo na masipag ka. Let's go! Sige na nga. Oh, exchange na? Go! Open in 3, 2, 1! OMG, favorite ko to! Caesar salad! Oh, wait, OMG rin ah. Ako naman, classic tapa with egg yung favorite ko. Grabe! Kabisado na talaga natin ng isa't isa, no? Oo naman. Naku, Diyos ko, sinungit-sungitan mo pa ako nung una. Magiging close din pala tayo. Sorry na. Ikaw naman kasi. Ang arte mo ng first day, kasalanan mo rin. Sabihin mo ba naman ako na mukha akong matanda? Oo na. Na-realize ko rin na. Sobra nga yun. Ay, Andy. Buti si Victor, kahit lagi tayo magkasama, wala siyang nasasabi. What do you mean? I mean, mas madalas pa tayong magkausap kaysa sa boyfriend mo. Minsan nga, pati after office hours, akay-akay pa kita. Kung ibang boyfriend niya, naku, baka nagreklamo na. Hindi kasi ganun si Victor. Mature siya mag-isip. Alam niyang kahit nasa relationship kami, may sarili pa rin akong buhay. Buti, hindi siya seloso. Actually, yun ang isa sa pinaka-nagustuhan ko sa kanya. Wala siyang pakialam sa mga gala ko. Buong tiwala niya sa akin. Oh, sana all. Ikaw kasi, Eileen. Hanggang ngayon wala ka pa ring boyfriend. Kasi halos lahat na nakikilala ko, immature.
Saan ba ako makakahanap ng katulad ni Victor? Sa totoo lang, hindi ko naman hinanap si Victor. Kusa siyang dumating sa buhay ko. Baka yung akin, on the way pa lang. Baka nga. O baka naman, nasa maling tao ka pa. Uy! Mas naging close kami ni Eileen. Lalo na nung isa-isa niyang ibinabahagi ang mga sikreto niya sa buhay. Aaminin ko, nakakalungkot sa opisina kapag wala siya. Hindi ako nagsasawa sa mga kwento niya. Halatang halata sa tono ng kanyang boses kung gaano niya kamahal ang pamilya niya. Lagi niyang ibinibida kung gaano kabait ang nanay niya at kung gaano karesponsable ang tatay niya. Sinabi rin niya na kaya nahihirapan siyang humanap ng jowa ay dahil wala siyang mahanap na katulad ng ama niya. Para akong nabigyan ng nakababatang kapatid. At masaya ako. Masaya ako na dumating siya sa buhay ko. Good morning! Oh! Eileen! Ano nangyari sa'yo? Sis, hindi ako makapaniwala. Bakit? Ano nangyari? Si Papa, may babae. Ha? Nahuli ni Mama si Papa. Sino? Hindi ko nga kilala eh. Pero base sa narinig ko, palagi raw pinupuntahan sa bar ni Papa yun. Doon sila nagkakilala ng babae niya. At ang matindi, binabahay pa raw ni Papa. Kaya madalas hindi siya nakaka-uwi. Oh my gosh. All this time, akala ko busy lang sa trabaho. Akala ko mahal na mahal niya si Mama. Hindi ko inakalang magagawa niya to sa amin. Diyos ko. Mama, kaawa pa si Papa na balikan siya. Anong sabi ni mama mo? Siyempre ayaw pumayag ni Mama. Hindi niya raw kaya. Nakikipaghiwalay daw siya kay Papa. Baka hindi naman mahal ng papa mo yung babae. Yun ang pinakamasakit, Andy. Umamin si Papa na mahal niya daw yung babaeng yun. Oh my gosh. I'm so sorry, Eileen. Hindi ko alam. Hindi ko na alam. Hindi ko ma-imagine na may mga babae palang susugal sa pag-ibig. Kahit makasira sila ng pamilya. Walang ginawa ang mama ko kundi mahalin si Papa. Buong-buo ang suporta niya sa kanya. At sinira yun ni Papa para lang sa isang babae na nakilala niya sa isang bar. Sis, hindi ko matanggap. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Hindi na buo yung pamilya namin. Bakit ba ito nangyayari sa akin? Halika rito. Tumahan ka na. Hindi ko matanggap. Si Papa lang yung superhero ko. Siya lang. Love, sorry I'm late. It's okay. Sanay na ako. Oh, what's with the sad tone? Wala. It's just... Palagi na lang ako naghihintay sa'yo. Alam mo namang mataas ang demand ko sa trabaho. Yeah, I know. I know, busy ka. Sa ibang bagay. I'm sorry. Pero tignan mo, at least tayo na lang tao dito. You, me, and these paintings. In 30 minutes, magsasara na rin sila. You wanna go out na? Tara, may na-discover akong bagong ramen place Victor, ayoko na. Anong ayaw mo na? Itigil na natin to. What? Dahil late lang ako? Come on, Andy. Hindi dahil late ka. Dahil hindi ko na kaya. Ayoko na, Victor. Ayoko nang maging kabit. Teka, may iba ka na ba? No! Wala! Victor, hindi ko na kaya itong ginagawa mo sa akin. So ano ngayon? Bigla ka nalang magiging pure? Victim?
Hindi ako ang biktima dito, Victor. Ang pamilya mo. I don't know what to say. Hanggang kailan mo ako itatago? Hanggang kailan tayo maghahanap ng lugar na walang nakakakilala sa'yo? Museum? Parking lot? Kung saan-saan? Anong pinagkaiba ko sa mga painting na to? Tinitignan mo lang. Pero hindi mo naman nauunawaan. Drama na naman ba, Andy? Tama na, Victor. Hindi ko deserve to. Hindi ko deserve na paulit-ulit mo akong pinapaasa. Lagi akong nag-iintay. Lagi akong umaasa na balang araw akong iuuwi mo. Pero ayokong maging dahilan ng pagkasira ng pamilya mo. Andy, ano ba? Ayusin mo ang buhay mo. Ayusin mo ang pamilya mo. No words, Andy. All I can say, you're useless to me now. Victor. Dear love, pasensya na kung may mga hindi ako naikwento. Hindi ko agad nasabi na pamilyado si Victor. Siguro, nabulag ako. Pinili kong hindi intindihin na may asawa at anak siya. Pinili kong isang tabi ang tama para lang maipaglaban kong pagmamahal ko sa kanya. Pero noong nakita kong paghihinagpis ni Eileen, doon ako natauhan. Doon ko naramdaman na hindi ko dapat ginagawa to. At alam ko, mulat sa pool mali. Kaya kahit nahulog na ako kay Victor, kahit na mahal ko siya, pinili ko pa rin gawin ang nararapat. Pinili kong gawin ang tama.